Magandang araw mga kaibigan. Ako nga pala si Boyet in case na bago ka lang dito sa ating channel. At ngayon ay narito akong muli upang ibahagi ang napakagandang balita na ito tungkol sa mga bagong pagbabago o update dito sa YouTube. Ito yung nakikita natin na banner na lumalabas sa YouTube Studio sa may bandang itaas. At kung ikaw ay isang content creator o interesado ka sa mundo ng pagbabahagi ng video sa YouTube at kumita ng extra money mula sa passion mo, tumuto ka kaibigan at panoorin ang video na ito hanggang sa hulihan. Una sa lahat, ang YouTube ay naglunsad ng mga pagbabago para sa mga uri o klase ng ads na may papakita sa iyong mga video. Sa darating na November 2023, tatanggalin na nila ang option na pagpipili para sa mga pre-roll, post-roll, skippable at non-skippable ads. Ito ay upang mas padaliin at sa halip kapag binuksan mo ang ads option para sa iyong bagong mahaba na video, ay ipapakita na lamang ang mga angkop na ads para sa video mo. Ang recommended na makabagong pamamaraan na ito ay upang mabuksan ang lahat ng mga klase ng ad format para sa mas magandang kikitain mo. O di ba mas naging mas maganda ito? At ang isa pang naging pagbabago ay ang pag-alis ng overlay ads noong nakaraang April 6, 2023. Ito ay isang luma na klase ng ad format na karaniwang lumalabas lamang sa mga desktop PC o mga computers. Kung kaya't dito sa overlay ads na ito, ay hindi na inaasahan na magkaroon ng malaking epekto sa kita ng karamihang mga YouTube creators sapagkat mas pinipili na ng mga manonood ang ibang klase ng ad format. Sa totoo lang kaibigan, ayon sa aking analytics, karamihan na sa aking mga viewers ay gumagamit ng mga high-end mobile phone. Kung kaya't wala na talaga tayong kikitain na maganda sa overlay ads kung ang mga viewers natin ay puro mga high-end mobile phones na ang gamit. At ang mas magandang balita kaibigan, lalo pang pinalawak ang YouTube Partner Program. Ito ay magbibigay daan para sa mas maraming creators na magkaroon ng mas maagang access sa fan-funding at shopping features. Kung ikaw kaibigan ay narito sa bansang Pilipinas, ikaw ay kasama sa mapapalad na maagang makakaranas ng pagpapalawak na ito ng YouTube Partner Program. Paano nga ba tayo kikita ng mas malaki dito sa bagong YouTube Partner Program? Well, una kaibigan, pwede tayong kumita sa pamamagitan ng ads na ipinapakita o lumalabas sa ating mga video. Mayroon din tayong iba't ibang option tulad ng channel membership, shopping, super chat and stickers, super thanks at YouTube Premium. O di ba mas naging malawak ang tsansa mo na mas kumita? Kailangan lamang natin na sundin ang mga eligibility requirements at huwag tayong maging matigas ang ulo na maglabag sa mga patakarang ito para wala tayong maging problema sa ating channel at patuloy na kumita dito sa YPP. Para simulan ang pag-earn dito sa bagong YPP, siguraduhin mo na maayos ang iyong mga content at sumusunod dito sa mga patakaran ng advertisers o ng bagong YPP para sure na maging eligible ang channel mo o ang mga video mo. At kapag sure ka na maayos ang mga ito, pumunta ka sa YouTube Studio, piliin ang Earn sa menu at i-click ang Get Started para sa mga module na gusto mong buksan para sa iyong mga video. Alamin natin kung paano kumikita ang mga creators mula sa mga ads na ito sa YouTube. Mayroong iba't ibang uri ng ads tulad ng pre-roll na lumalabas bago mag-umpisa ang video at post-roll naman na ipinapakita pagkatapos ng video. Pwede rin tayong kumita sa mga skippable at non-skippable ads. Ito ang mga bagay na dapat nating alamin at unawain kung alin sa mga ad format na ito nais mong gamitin para sa video mo. Isang mahalagang hakbang ay ang pagtanggap sa mga bagong modules na ito para sa monetization dito sa YouTube Partner Program. Siguraduhin mo na aayon ang iyong channel at hindi lumalabag sa mga patakaran ng YPP para sure na maging eligible ang channel mo kaibigan. Kapag sure ka na okay na ang channel mo at walang paglabag ito sa patakaran ng YPP, pindutin mo na ang Get Started para masimulan mo na ang proseso at pag-monetize sa channel mo. Kung nais mo naman kaibigan na kumita mula sa shorts o funding features, huwag kalimutang tanggapin ang mga modules na ito. Ang shorts module ay para kumita mula sa short speed, habang ang commerce module naman ay para kumita sa funding features tulad ng channel membership, super chat at iba pa. Muli, maraming salamat sa pagtutok mga kaibigan. Sana ay lubos na naliwanagan kayo tungkol sa mga bagong pagbabago na ito dito sa YouTube at sana'y mag-iwan din kayo ng inyong mga reaction o katanungan sa comment section ng video na ito. Huwag kalimutan mga kaibigan na ang inyong suporta ay napakahalaga sa amin. Kaya naman huwag mag-atubiling mag-like, mag-comment, mag-subscribe at pindutin ang notification bell sapagkat ang notification bell ang magiging daan para lagi kayong updated sa mga balita at pagbabago dito sa platform na ito ng YouTube. Hanggang sa susunod na pagkikita mga kaibigan, maraming salamat na muli sa inyong oras at pagmamahal sa aming channel. Isang magandang araw o gabi sa inyong lahat.